welcome back to my YouTube channel. Today is Monday. So, nakaschedule po kami para sa aming booster shot. So, pupunta po kami ngayon sa Measure Center. So, wala pa tayong ligo. So, mag-prepare muna tayo ng ating sarili, no? Para hindi naman tayo mabaho pag dating natin doon. So, babalikan ko kayo. Watch out. Bye. Tayong maligo, mag-aayos tayo ng buhok at magbibihis na tayo. Lang tayo guys sa kilay para ano naman, may kilay naman tayo ba? Namang kilay. So kilay lang naman guys, para hindi naman halatang walang tayong kilay na. So guys, tamang pulbos lang. Hoy, hindi pa ako nakabihis ha. Bibihis pa tayo. Pulbo muna tayo. Tapos kanting lipstick. Para di naman tayo mamutla kapag tinurukan tayo, ano? Hi guys, magpapaturo kami ni Seth. Punta kami ni Seth po. So, dito na tayo guys. So, Sandstorm. Pasok na tayo. Okay. Asan tayo? Oh, dito daw tayo guys. Hi, Sil. Okay, wait na lang tayo, guys. Magpapabaksin. Oh, diba? Parang nag-a-apply lang ng ano, no? Apply. Papabaksin tayo kasama si si Madam. Si Sel. A few moments later. Okay guys, tapos na tayo. Ayan na. Tapos na tayong magpa-booster.
siya nag-uwi. Uwi na kami, guys. Tapos na. Hoy, i-drop ni humana dito si Hamod og kuha sa mga sinina. Okay. I-drop nta mig daan ni Rashid sa balay ba. Ayan guys, lalabas na kami kasi uuwi na tayo. Hindi siya matubag, Mer. Masyadong mahangin. Ha? Dili ta dire. Yes. Wag ang pulis minna EJ. Aras na sorry. Para ko di telepon minna. Yala hin ito sab. Sura na wag gabi na sa magkamaya ro. Baru kat. Wai. Wag mungkin na mama no ko EJ mungkin maya ro kasi da. Sunci. Mana? Sub sayara. Dumating na po kami sa bahay. So, thank you for watching my vlog and sana tangkilikin nyo pa yung mga walang kwenta kong vlog. See you guys. Tapos na kaming magpa-vaccine. Ito na booster. So, hanggang dito na lang guys. Thank you, thank you. Please subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. At meron po akong pag-games. May bingo po tayo, win Gcash po. Okay? Just Kalembang my channel. Bye! Shall we have breakfast together?